Ang bang. Ang ingay. Testing my patience. 1, 2, 3. Hey guys! Welcome to another video. So today, I'll be using a new product. Actually, it's not really a new product. So here's the product. This one, I got it from last year pa. So, it's the SUNNIES Face GLOWBOSS. And SUNNIES Face LIFEBROW. So, it says here, it's a LIFEBROW, a brow-defining skinny pencil. So, it's very, very skinny talaga. I got mine in the shade warm brown. Sobrang skinny talaga. Natatakot ako. Alam yun, i-full talaga kasi feeling ko masisira ako to. Kasi actually, madali ako makasira ng mga ganito. Yung Benefit, yung Anastasia. Actually, para siyang Anastasia na pangkilay. Wait lang. This one, guys. Yeah, pero this one is the brow base of Anastasia. Pero mas manipis pa rin siya compared sa Anastasia. So, let's try this one. Oh my god. Guys, naputol siya. Naputol siya. Sabi ko sa inyo, madali akong makaputol nito eh. Oh no, talaga. Oh my god. Putol na siya, guys. Agad. Yan. And naputol ko na siya agad. So, dapat yata hindi ko siya inaangat masyado. Parang ganyan yan. Ganyan lang siguro dapat. Okay, oh my god, guys. Sayang to. Kita nyo ba? Medyo mahaba din yung naputol niya. Kung pwede ko lang mag-kilay na gano'n, diba? Kasi sayang. So, I'm gonna start sa pagline ng kilay ko. So, yan. And then, sa end. Sa tail ng kilay. So, I'm starting to shade sa kilay. Ganda naman. Yung so, fill in natin yung mga sparse area. Right? Yeah. Let's start to do a hair light stroke. Let's try the LIFEBROW Stay All Day Grooming Gel. I also got mine in the shade warm brown. So this one is the grooming gel. This is the packaging. Ganda. Okay. Simple pero ang ganda. No, nabother na. Ano yun? Meron siya. Parang, ano ba yan? Dumi. Parang alikabok sa loob. And then, yung spoolie niya sobrang skinny din. So, perfect sa mga tail ng mga brows. Ah, yung skinny. So, I'm just brushing it upwards. So, para maging yung feather
brows. Tingnan natin kung mag-stay siya na naka-taas. Parang ang dry niya, pero I mean, compare sa mga ibang grooming gel na parang ang basa yung feeling niya. Ay, nag-set na siya. Ang tigas na niya. Dali siya mag-set, guys. And feeling ko magsistay talaga siya ng nakataas. Ba't yung sa akin parang dry? Dry out na. Pero madali siya mag-dry out. Guys, first time ko ito ginamit na. Medyo, guys, madali na siya mag-dry. Parang ilang araw na lang dry out na to. Okay, so we're done with our brows. So let's do our face. Okay, I'm using the new L'Oreal Infallible 24 Hours Fresh Wear. Actually, hindi na to new product saan kasi gamit ko na. But I just want to share it with you guys. So, yung consistency niya is very liquidy. As you can see, nag-run down siya sa kamay ko. This is a medium coverage. So, and very lightweight kasi siya sa mukha. So, hindi tayo gagamit ng sponge ngayon. Kasi parang masusok niya lahat yung product. But, minsan ginagamit ko siya dito. Yun lang. Medyo ubos talaga foundation. So, gagamit tayo ng flat brush. So, I got mine in the shade. Ano pa na shade nito? 120 Vanilla. Diba? Sobrang lightweight niya. Parang wala pa ako nilalagay dyan. Actually, guys, this is my everyday foundation. Lalo na sa work. Yung ginagamit ko. So, nilalagay ko lang muna yung half ng face ko para makita niyo yung difference. See? Medyo mas naging mukhang fresh. So, medyo na even out yung mga redness ng face ko. Yan. Diba? Sobrang lightweight niya na parang wala kang nilagay sa face mo. Actually, guys, this is 24 hours. So, hindi naman natin susuto ng 24 hours and matutulog na naka-foundation. It's a very no-no. Longer lasting. So, try ko mag-check-in mamaya. Since wala akong work ngayon, punta tayo sa kung saan man. So, I'm done with my face. Next product is... Ito lang pala siya. Nasama ko tong lipstick. So, I got all the 3 shades of GLOWBOSS. The Hey Girl shade. Then the Mamacita. Mamacita. And the Femme. So let's open the briefcase. Last year ko pa ito binili. Ngayon ko lang gagamitin. One swipe. Okay. Lagay natin siya sa lid natin. Wala lang. Gusto ko lang ilagay.
Ba't parang hindi ko nakikita yung highlight? Yung fem, hindi ko masyado makita. Then yung mamacita, hindi ko alam kung saan ilalagay. Ito na lang sa Cupid bow. Para masabi lang na ilagay. Or not. And then next, I have a new lipstick. The L'Oreal Rouge lipstick or whatever kung ano man tawag doon. So, 2 shade lang yung nabili ko. The I Choose and the I Embrace. So, medyo same shade lang naman siya pero binili ko pa rin. See? Same lang siya. But, ang gagamitin natin is the I Embrace. Eto guys, hindi to talagang lipstick na lipstick. Parang siyang lip stain lang. Kaya, as you can see, medyo nag-fade na yung color niya. So, I'm done. So, to set everything, give yan, ano lang, water lang. Water lang, para ano? Simple lang. Tubig lang. So, this is the final look, guys. So, as you can see, yung face ko, sobrang fresh lang. Fresh lang. And, hindi siya heavy sa pakiramdam. It's 9:23 AM. So, later magche-check-in ako to check yung foundation. Kung nandyan pa, kung 24 hours talaga siya. Hey guys, so it's 12, almost 1 AM. So, kakauwi lang namin. And then, this is my final look. From, nag-makeup ako, hanggang ngayon, hindi ako nag-retouch. So, antok na. So, the brows are still on, except here. And then, syempre wala na yung blush ko and yung highlighter. But, medyo flawless pa rin naman yung face ko. Sorry guys, I'm using my iPhone lang. Tamad na ako mag-set up ng cam. So, that's it guys. Thank you for watching. I'll see you guys on my next video. Bye!